Ayan po mga ka-YouTube, grabing traffic. Hirap na yung helper ko, ayan Naatake na, inaatake. Atake na ng sama ng loob. Grabe ang traffic, hindi ko maintindihan kung nasaan. Ano po nangyari dito sa amin ngayon, no? Shout out muna dyan mga friends, sa aking mga kababayan dyan sa Cavite. Ayan. Ito ang buhay, ano talaga to, buhay truck driver. Sobrang traffic. Kung minsan parang na, hindi ko na maintindihan kung bakit napakaluwag naman ng kalsada. Kanina papunta ako ng Pasig, traffic doon. Ito naman pabalik na ako ng Cavite, traffic pa rin. Grabe Pero wala yan, kayang-kaya namin yan. Kung saan pa, ito na yung buhay namin mga truck driver. So, mahaba-haba ito kasi medyo pati kabila traffic din. So beautiful. Grabe mga ka-YouTube, sobrang traffic. Ito po yung area ng area po ito ng C5. Paakyat kami ng tulay ng Pasig. Hindi ko maintindihan kung bakit yung sobrang traffic. Ang lalaking truck yan, mahaba. Isipin mo yun, hanggang doon pagkakyat sa tulay ng Pasig. Grabe, traffic talaga, sobra, pati kabila ganyan kahirap yung sinasagupan namin ito araw-araw sa paghanap buhay namin na hindi na para bang hindi na normal itong nangyayari na yun. Wala na siguro talagang paraan ito para kapaluwag yung kalsada. Ito haba-haba. Papasalamat din ako sa mga subscriber ko dyan na hindi nagsasawang manood sa aking mga vlog. Salamat sa inyo. Tagal na rin akong hindi nag-vlog. Parang na. Ngayon ko naisipan ulit mag-vlog. Ayun kaya mo mga ka-YouTube, grabe yung traffic ng sub. Punong-puno talaga, halos hindi na gumagalaw. Ayun sa side ko na yun, puro truck yan, haba niya. Siguro hindi ko na gano'ng habaan itong aking pag-vlog. Gagawin ko itong part 2 kasi ayun, grabing haba talaga sub. Doon siguro sa pagbabaan ng tulay ng Pasig, doon ako mag-vlog ulit. Salamat mga ka-YouTube. Thank you.